amigos dahil daw sa gadya. So beware to gadya, okay? Laksa. Paano may mag-skid? Pag sudden brake. Intiro na rito sa likod may unson. Unahan likod. Repair lang yan. Dapat ganyan. Pag kasa, replace na eh. Ganyan ako unsang kasa. Hindi na yung pili supunan? Pwede, kundi pagkasa, kung sa kasaw ka nga. iwasan yung nabakyan. Tapos, siyempre, kita. So, ba ito? Mabatian, isyan. Ha? Ay, nga. Lakski lang, hindi ko man ipibod ng Pagbutan pandok. mo ba? Ha? Si Pakboy, ta si Sir White. Ang buot, malay mo kung for the vlog man. Sige, makalaman mo siya rin. Pwede. Sorry. Yan. Hanap lang ako. Ba, ito ba naman sa room? Ano ka naman sa, ano? Naman sa... Kino ko ba? Natin? Wala naman sa natin? Ako napansin. Tips and tricks on how to put electrical tape by Dirty Cute. Tungtungan mo. Ayan na ko na lang. Tatay pa yan. Kan Sir Louie pang sulda. Sounds good. Bandido ka talaga. Grabe ang reserva mo. Paano mo mararamdaman na kung may problema yun? Ilaw. Ilaw na sa panel. Nano ang sign niya? ABS. Ito na yelo? Was. Sign. Sa panel.
Sarap. Ano rin sarap?